So okay guys, isang magandang araw po muli sa inyong lahat dyan at andito na naman muli si Bamski Vlog upang magbabahagi na naman sa inyo ng dagdag kaalaman at dagdag idea. Ito'y tungkol kung paano guys mag-layout ng ating dummy support na hindi na natin kailangan mag-calculate. Ayan itong ginawa ko guys, ito ay dummy support at hindi ko na ito kinalculate, hindi ko na ginamitan ng calculator. So ang ginawa ko nito ay mano-mano lang natin ginawa. Kasi guys, mangyayari yan kung sakaling emergency yung ating pupuntahan trabaho at wala na tayong time sa pag-calculate or kung ano man yung gagawin natin. Kagaya na lang nitong ating dummy support ay napakasila nito at kailangan talaga nito ng calculation. Sa oras na ito mga kamital, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ating diskarte, kung paano tayo mag-layout ng wala nang calculation, wala na tayong gagamitin calculator. So yung ating gagamitin lang is yung ating tape measurement, yung ating eskwalang maliit. Kung mayroon kayong malaking eskwala, mas maganda. Ito, partner itong dalawa para sa pagkuha ng ating square ng ating dummy support at saka sa ating elbow. So ito lang ang ating gagamitin mga kamital. So ang video na ito mga kamital ay hindi naman din ito ni-request at tatanong lang siya sa atin. Ito si tanong ng ating isang masugid na taga-panood sa atin. Si shoutout sa iyo dyan, DIY, RLB, Healthcare and Home Remedies. So ang tanong niya guys, paano daw mag-layout kung halimbawa nandoon na siya sa site at wala na siyang time sa pag-layout pa ng ating dummy support. So kaya naisipan ko guys na i-share sa inyo ito dahil siyempre bilang isang fabricator ay maghahanap tayo ng diskarte kung paano natin magawa yung ating trabaho na mabilisan. Okay? Actually meron na rin akong video niyan guys kung paano natin i-calculate yung ating dummy support. So sa oras na ito ay ang gagawin natin is imamanual natin. Okay? So yung ginamit kong pang-cutting nito is grinder lang. So ito pala natin gagawin ngayon na example is yung ating elbow is 6 inches. Yung ating dummy support naman na gagamitin is 4 inches. So itong paggagawa nitong ating dummy support, kung imamanual natin, pwede lang siya sa 4 inch at saka 6 inch na dummy. So kung 8 inch na yung ating dummy support above, so medyo mahirapan na tayo gawa ng dummy support ng manual. So kailangan natin talagang, so magagawa naman siya, kaya lang medyo matagal talaga. Okay? So dito sa ating 4 inches, medyo maliit lang siya. So kayang-kaya pa natin gawin. Okay? So bago natin simulan yan mga kamital, kung baguhan pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-like yung ating video. At i-click nyo na rin yung ating notification bell para ma-update kayo lagi sa ating mga susunod pa na mga video. So tara na mga kamital, simulan na natin. So ito yung ating elbow guys. Ayan. At ito naman yung ating 4 inches. So ito yung ating center ng ating elbow. So natin. So yan yung ating center. Ayan, makuha natin yung center natin dito para maiskwala natin itong ating dummy support. Okay, so sa pag-eskwala nito, gagamit lang tayo ng malaking steel square, yung ating framing square. Itapat lang natin siyang ganyan. Yan. Kailangan yung ating markings, ating markings sa din dito ay katapat yan. So sa pag-eskwala nitong ating dummy support, kailangan silipin natin yung ganyan. Kung hindi pa siya sa eskwela, i-adjust lang natin.
So yan. Kailangan nakasentro yan dyan. Okay. Ngayon, kuhanan natin ng sukat. Kung saan na bangga itong ating meter tape, halimbawa ganyan, kung saan siya bumangga, yun na yung sukat natin dito. Yan. So 115. Okay. So yan yung pinakamahaba nating sukat. 115. So ito yung sa ating 180 degree. 115 mm. So sa ating 90, kung saan yun bumangga, 50. Pero ito guys, hindi ito accurate talaga na gaya ng ating ginawang pag-calculate nito. So ito ay estimated lang natin. Yan, pwede pa natin itong bawasan kung hindi pa siya fit sa ating elbow. Kasi ito ay emergency nga at doon tayo susukat. Wala na tayong time sa ating pagli-layout ng ating dummy support. Itong dummy support kasi guys, kung gusto natin makuha yung kanyang saktong fit ng kanyang dummy support, ay kailangan natin talagang i-calculate. So sa ganitong paraan, wala na tayong oras, so ganito yung gagawin natin. Ating 90 is ito sa ating 180 degree. Sa ating 90, 50. Okay? So ngayon, ang ating gagawin, itong ating outside diameter, kuhanan muna natin ng circumference para i-divide natin ito sa 8 segments. Okay? Ihatiin natin ito sa 8 division. Okay, so hahatiin muna natin. Okay, so yan na siya mga kametal. Ito na yung ating 8 na hinati, yung ating circumference. So yung ating outside diameter nito is 114. Itong ating 4 inches na pipe. So multiply natin yan sa pi, yung ating 3.1416. So ang resulta niya is 45 every distance nitong ating bawat segments para mahati siya sa 8 division. Okay, so ngayon mamarkahan natin. So ito yung ating 0, ito yung ating 45 degree, ito yung ating 90, o yung ating 135 degree, 180. Yan. So ang ating 180 degree, opposite yan dito sa 0. Yan. 180 dito sa ilalim, dito sa taas 0. Okay, so balik tayo sa 135, 90, 45, 0. Okay, so ganyan lang. Yung ating sukat kanina sa 180, ito simula rito is 115. O yan. Yan yung ating 115. So sa pag mamarking natin dyan, ganito lang mga kametal. Para tayong nagkakat ng gutter. Ilagay nyo lang siya sa gilid, itong ating 0. Lagyan natin ng kalang para hindi siya gumagalaw-galaw. Kasi mamarkingan natin. Yan. Tapos ngayon, mamarkahan natin yan. Yan. Silipin lang natin mga kametalo. Itong side na ito, kailangan nakatapat siya dito sa ating markings dito na 115. Yan. At ito naman dito banda, doon sa pinakadulo, yung ating 0. Yan. 0 natin. Tapos, silipin lang natin.
So yan na yung resulta niya. Ayan. So tingnan nyo dito. Dito sa pinaka, yan, naka-straight yan. Kailangan naka-straight. Kasi yan yung guide natin pag ikakating natin ito. Okay. So yan. So tapos dito sa kabila, ganon din yung ating gagawin. Okay, so ito na yung mga kamital. Ito na yung ating markings. So yan. So nakita nyo dito, hanggang dito lang yung cutting natin. Yan. So ngayon, hindi pa dito nagtatapos. Dito sa 90, yung ating 50, simula sa 90 natin, simula dito hanggang dito, sukat lang tayo ng 50. Yan. So bali naka-curve siyang ganyan guys, naka-curve siyang ganyan. Bali hindi pa ito yung ating cut line. Kasi ito, i-curve pa natin yan dyan para dito sa kanyang gilid ng kanyang elbow. Yan, naka-curve kasi yan. So i-connect lang natin yan. So yan na yung ating cut line mga kamital. So ito pa rin yung ating cut line dito, pati dito sa ating 180. So ganon din sa kabila, minarkahan ko na dito sa kabila. Yan, parehas lang yan. So yan. So ikakat natin dito. Yan, pati dito. Okay, so ikakat muna natin. So ayan guys, nakating na natin. So ito yung natira kanina, yung ating minarking kanina nung una. Yan, so yung kinat natin yung ating cut line. Okay, so ngayon lilinisan muna natin. Okay, so ngayon ating try dito sa ating. So ayan guys, so dahil ito ay nakataas pa agad. So ganyan lang guys yung ating layout ng ating dummy support. Kung medyo alanganin tayo sa oras at wala na tayong time sa pag-calculate ng ating dummy support, so ganito na lang ang inyong gawin. So kung mayroon mang mga kunting-kunting diferensya, so pwede nyo pang i-trim. Okay, so yan. So ganyan lang guys. Okay, so ganyan lang guys. So kung mayroon ng mga kunti-kunting diferensya guys, gaya nito, yan, may awang siya. So i-trim nyo lang. I-trim nyo lang kunti or bawasan niyo dito kunti. So yan, bawasan nyo kunti dyan. Yan. So natural lang yan kasi hindi nga tayo gumamit ng calculator. Walang calculation na ginawa natin dito. So manual ito. So actual layout. Okay, so ganyan na lang. So I hope mayroon kayong natutunan guys dito sa ating pag layout ng ating dummy support na emergency na gagawin natin doon sa site. So yun lang mga kamital, mabilis lang gawin kung kumpara natin sa ating i-calculate. Gagamit tayo ng calculator. So ganun lang yung ating gawa, pagmamanual layout ng ating dummy support pag nandoon na tayo sa site. Kasi
minsan hindi natin alam na kailangan pala ng dummy support. So hindi tayo naka-ready. So siyempre, meron tayong dalang eskwala, meter tape. So pwede na yon, magagamit natin dito sa ating paggawa, pag-layout ng manual ng ating dummy support. So sana nakatulong sa inyo mga kametal ang idea na ito, at I hope magamit ninyo sa inyong trabaho someday. So bago tayo magtatapos mga kametal, baka hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe nyo na yan, at I hope i-like nyo rin yung ating video, at i-click nyo na rin yung ating notification bell para updated kayo lagi sa ating mga susunod pa na mga videos about piping and structural and DIY. So yun lang mga kametal, maraming salamat sa inyong panood at mabuhay po kayong lahat. God bless. So bye bye.